dalawang hinihinalang high-value individual sa iligal na droga ang naarestong matapos ang isinagawang bypass operation ng pulisya sa Alaminos City. Ayon sa Police Regional Office 1, Nasamsam sa operasyon ang tinatayang 70 grams ng hinihinalang shabu na may kabuuang halaga na 476,000 pesos. Pinangunahan ng mga operatiba ng Alaminos City Police Station ang operasyon, katuwang ang Regional Intelligence Division, Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 at Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan Police Provincial Office at Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1. Nahuli sa operasyon ang isang lalaki at isang babae na kapwa residente ng bayan ng Bani. Bukod sa hinihinalang iligal na droga, nakumpiska rin ng mga otoridad ang dalawang hindi dokumentadong baril at mga bala. Kabilang dito ang isang caliber .40 Glock 22 Gen 4 pistol na may dalawang magazine at 37 na mga bala. Gayon din ang isang caliber .38 Bersa pistol na may isang magazine na kargado ng 4 na bala. Agad na isinailalim sa forensic documentation at verifikasyon ang mga nakuhang baril at mga bala bilang bahagi ng pagpapatuloy ng investigasyon laban sa mga suspek. Ayon sa otoridad, ang pagkakaaresto sa dalawang high-value individual at pagkakasamsam ng droga, mga baril at bala ay nakatulong upang maiwasan ang posibleng banta sa kaligtasan ng komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.